yan? Paano yung pagkain mo? Sino nagdadala ng pagkain mo? Paano ka dyan? Ngayon, pagdating mo. Di ba from, again, to kwento mo, from ano, from airport to British Columbia ka, di ba? Tapos nag-hotel ka pa. Oh, big timer ka. Hotel, tapos from hotel, punta ka na, diretso ka na dyan sa bahay na yan. From British Columbia. Galing ako ng Japan, punta, Richmond, Vancouver, airport. Doon, tapos, mahirap doon kasi matagal ka makalabas. Maraming check. Maraming check-in. Ako din, alam mo, dyan din ako nag-check out. Nung ako'y dumating dito sa Canada, sa Vancouver din ako dumaan sa immigration. Kaya pagdating ko sa Toronto, dire-diretso na akong labas. Hindi na ako dumaan ng immigration. Sa Vancouver din ako nag-check out. Doon ako na in-interview, kung tanong kung anong gagawin. I-check yung documents mo, dyan ako nag-check out sa Vancouver. Tapos, is another plane to, to Ontario. Toronto pala. Okay lang. Baka sa sa internet connection. Oo nga. At least provided na dyan lahat ng... So, from British Columbia, nag-hotel kayo ng ilang days tapos... Dapat talaga mag-research kayo bago kayo pumunta dito kasi wala susundo sa'yo. Ikaw lang mag-isa. Bigyan ka lang nila ng instructions. Nung paglapag ko sa Calgary Airport, papunta dito, yun, sinundo ako ng ng friend ng employer namin. Oh, kasi medyo malayo kasi talaga rin kasi 2 hours. 1 hour siguro by plane from Vancouver to Calgary. So nag-plane from Vancouver to Calgary, nag-plane ka, and then from Calgary sinundo ka naman. Doon ka nang sinundo. Tapos dinala ka na dyan sa bahay. Oo, hanggang dito sa bahay. Okay naman sila. So far yung employer mo. Mabait sila. Mabait sila. Isang bahay to, ate, tapos binilhan nila ako ng stocks. Lahat. Tapos mag-message lang ako sa kanila kung may kailangan ako. Yes, tapos lang daw. In-interview ka na, tinanong ka kung kailan ka mag-start. Hindi pa. After the quarantine. Matatapos yung quarantine ko sa 4, July 4. Siguro mga 5 ako mag-start. Mag-start ka na. Mababait yan, huwag ka mag-alala. At saka may darating ka na mga kasama dyan eh. Or siya. Dito na siya lahat. Magpataba ka muna kasi magtatrabaho pa na sa next week. Pagkatapos ng Canada Day, mag-enjoy ka muna ng Canada Day. Magkakala ako din. Canada Day sa Thursday eh. Marami ka naman maraming Pilipino dyan. Marami dito, Teo. Bali, ito yung nakikita ko palagi, Dito na ako sila, dumadaan, Mga bakasyonista yan, mga sila. Talaga? Wala pa lang. At least, hindi ka nalulungkot dyan. Pero yung trabaho mo, mas malapit lang dyan sa tinitirhan nyo o malayo? Distance lang. Okay, that's good. Hindi mo na kailangan pang mag-bus. Baka wala pa atang bus diyan, hindi ko alam kung may bus. Walang public transport dito, te. Walang public transport. Kaya ay di matipid, hindi ka na kailangan mamasahe, matipid 'yan. Oo, matipid dito kasi parang siya, small town lang siya tapos nandun siya pinakagilid tapos may mga bisita, mga tourist spot. Siguro ako, ganun. Public transport dito. Meron siguro kaya lang bihira lang, hindi pa talaga ganun madalas. Baka bihira lang ang public transport dyan. May maliligaw-ligaw din dyan siguro, pero bihira lang. Bali, talaga dito. Pero okay na dito, te. Mabait sila. Siguro ngayon, mabait pa. Pag nagtrabaho ko na hindi na mabait, ganun ba yun? Hindi, joke. Mabait naman sila, mabait sila. Kaya lang, sobrang busy nila ngayon eh. Kasi summer kasi dyan eh. Summer ngayon, maraming tourist ngayon dyan eh. Ayun. Mga estudyante, wala na daw klase. Oo, walang klase. Nako, ang sarap ng pakaramdam. Alam mo, natutuwa talaga. Hindi ako makapaniwala sa inyo. Diyos ko, Lord. Diyos ko, para lang... Ako dito eh. Hindi ako makapaniwala kasi lahat nga, short notice sila lahat. Oo nga, ang bilis. Email lang, oo, parang ganun. Kunin mo to, kunin mo yan, pero mahirap kaya mag-prepare ng documents. Pero ang bilis. Pero teka muna, bago ang lahat, bago ko makalimutan, saan mo nakita yung aking vlog na mukhang tanga lang ako sa vlog ko nung una kasi nga hindi marunong? Wala lang, parang scroll lang ako doon. Scroll, tapos, nakita mo lang. Okay lang, kasi gusto ko na umuwi eh. Yun nga. Kaya nagtanong ako. Nag-scroll ako baga ng mga vlog-vlog, mga kwan, hanggang nakita ko yung ganun, okay, unskilled, yung mga skilled, siguro. Unskilled, oo. Tapos, nakita ko na, ito man yung in-applyan before, pero, pero hindi ako natuloy, kasi nagpunta ako ng Japan. Oh, nag-apply ka na rin pala from Philippines? Yung Mercan. Mercan, pero nag-pull out ako. Ayan. Pero hindi ko inakala na nakapunta ako dito. I know. Para sa'yo talaga. Para sa'yo talaga yan. Para kayo, para sa inyo talaga yan. Kaya I'm so happy. Ewan ko, parang feeling ko lahat. Kasi parang feeling ko, mga pamangkin ko kayo lahat na dumating. Kasi ang vlog ko, yung mga pamangkin ko, diba? So feeling ko. Kaya huwag yung tawaging ma'am, ate lang, okay na ako. Kaya nga, sobrang thank you kasi... Parang, kung wala yung hindi ko yung nakita yung vlog mo eh. Parang, matagal na ako umuwi sa Pinas. Mamaya, kasi gusto ko na umuwi. Magiging trabaho mo kung sakay sa Pilipinas, babalik ka sa KFC o kaya sa mga, hotel. Hindi, sa pandemic ngayon eh, sa bahay lang muna. I know eh. So, ayan, anyway, so congratulations. Dito na ako. Aray ko. Congratulations! Naku, sarap ng buhay mo ngayon dyan, ha? Pakain ka pala ngayon, ha? So, ibig sabihin, wala ka pang kasama dyan sa bahay? Ikaw lang mag-isa? Solo ko yung, renta. Aray ko. Akala ko may nakakausap ka ng Pilipino dyan, nakasama mo sa bahay. Wala. Yung kapitbahay ko, yung mga empleyado nila ni employer, sila, mga Filipino. Nandiyan din sa tabi, kakalapit mo lang dyan. Oo, kaway-kaway lang kami doon sa labas. Kaway-kaway pag may time. Nakakatawa naman. Ano sabi pala? Anong pakaramdam yung mo all of the sudden na nandiyan ka na sa Canada? Alam mo yun, yung from the beginning na nag-email ka lang sa akin. Sabi ko, bagay-tong itsura mo yung nag-email ka sa akin. Batang-bata. 10 years ago yung yung picture mo doon. Akala ko yun. Alam ko, yung sa totoo lang, hindi ako naniwala eh kasi medyo mabilis siya eh. I know. Pero actually, ikaw yung huling na-interview, di ba? Ikaw yung huling na-interview sa batch ninyo. Yung sa unang employer at saka sa pangalaw, itong employer. Ito yung hinahanap ninyo eh, ni Zoe. Oo, na hindi ka na makita. Tagal mo mag-reply kay naman. Kasi mabilis talaga siya eh. Yung LMIA lumabas nung March tapos agad nung hindi, tsaka depende din sa, kasi may sinabi talaga sa akin ni Suli, depende talaga sa area kung nasaan ka ngayon. Siguro sa Japan talaga mabilis ang processing. Unlike sa ibang country matagal. Kagaya ng Dubai, matagal ang Dubai. Mabilis lang doon kasi parang for example, may kailangan sila na na documents. Sinabit mo kaagad. Submit ko na agad para sila na lang maghintay, hindi na ako. Ang galing. Alam mo, napakaswerte mo talaga kasi not knowing na experience mo nga, 'di ba? Sabi mo nga sa email mo matagal ng experience mo, 'di ba? Pero since kasi sa dami ng experience mo sa Pilipinas na talagang food chain, di ba? Kaya ang galing, swerte talaga. Kaya sabi ko, swerte talaga yung Bali, maswerte talaga kasi 5 years or 6 years ago, masiguro experience ko na ginamit ko dito. Kasi iba yung trabaho ko sa Japan. Pero from Japan, wala kang talaga idea na mag-a-apply ka sa ibang bansa, mag-cross country, wala kang parang ganon. Wala. Wala akong idea pero may plano talaga ako na pumunta dito. Sa Canada. Pupunta sa Canada, pero yun nga, napag-usapan namin ng girlfriend ko na why not take the chance ba? Kasi minsan lang to eh. Yeah, totoo. Yun ang lagi ko sinasabi. Minsan lang kumatok sa inyo ang chance. Oo. Hindi lahat ng tao bibigyan ng chance na ganito ba? Kaya, Totoo. Ganyan talaga ka, Imagine mo, binalikan ko nga yung story mo. Sabi ko, kailan ba ito nag-email sa akin si Brian? Kasi naalala ko akala ko nga, ikaw 21 years old lang eh. Gawa nung picture mo talaga. Batang-bata. Ano eh? Yun yung kakagraduate ko pa lang yun ng college. Kaya nga, sabi ko, imagine mo September 30 to be exact na nag-send ng email. Tapos, kasi diba kapag nakakatanggap ako ng email, sinisend ko kay Suli nga sa agency kasi nga kailangan talaga during the time. So, yun nga, September 30 na interview ka na October, November, second interview yata, parang ganun. Tapos December, nawala na say sa Tim Hortons pa yun, diba, Tapos, ako dun eh. Nung nag-email ako sa iyo ng resume. Plano ko na talaga na umuwi noon kasi tapos na yung kontrata ko noon eh. September last year. Talaga? May of last year pa natapos yung kontrata mo. Kontrata ko. Oh, hindi ako pumirma ng kontrata kasi gusto ko ba wag na muna. One year akong walang kontrata doon. Pero pwede pala yun. Extension lang. Oh, pwede kasi si company kailangan nilang tao, tapos extension lang na visa. Oh. Wala siyang kontrata. Walang kontrata. Tsaka dyan, maganda ang position nyo dyan, At tsaka, Diyos ko, ang ganda ng lugar. Maganda, sabi ni Nona, Mami, tourist pa talagang Alberta compared to Ontario. Ontario sa amin, Niagara Falls lang. Pero dyan sa Alberta, maganda. Kaya yun, so... Ganda dito to eh, parang sa... Hindi naman parang province na province yung lugar mo. Hindi naman parang bundok na bundok. Hindi naman. Bali, sanay na ako sa bundok-bundok kasi doon ako nanirahan sa bundok. Bundok na Japan.